Hello mga lodi, magbabaklas tayo na ng keyboard ng Macbook Pro. Turuan ko kayong paano magbaklas. Try natin. Paano magbaklas ng keyboard ng Macbook Pro. Ayan mga lodi, una tanggalin mo natin itong black nut to na nakaano sa lan. Lodi natin. Ayan, mga tornilyo mga lodi. One, two, three, four, 12 na. Mga 70 po. Daming tornilyo mga lodi. Ganyan kahirap ang baklas ng keyboard ng Macbook Pro.
nagpapalit ng mga keyboard ng Macbook mo. Ngayon sabihin nilang mabilis na magpalit. Napakahirap magpalit ng keyboard. Hindi lahat mabilis magpalit. Yung iba talaga nilalagay lang. Pero depende na yun sa laptop yun. No? Kita nyo dito, umabot ng 100 yung tornilyo na to. Kung gusto nyo matuto mga lodi, huwag kayong magbabaklas kagad ng buong Macbook. Kasi kung hindi kayo marunong, bumili muna kayo ng defective. Ayun, makapag-practice kayo. Kung pagka-practice nyo yung buo, tapos biglang nasira nyo, salit na kumita, boom, ikaw ang nagbayad. Tayo mga lodi, nakarami na yata tayong tanggal. Medyo matagal din. Tanggal. Tanggal lang. Nagpapagawa na kuripot ay pas sa mga kuripot. Tapos kanina para dito. Talaga na sungkit lang, tatanggal agad. Pero ito, ano ka maniwala, tatanggal ka ng kadami-dami maliit, napakaliit. Screw. Tapos kung nawala yung screw na yan, hindi na makikita yan pag wala ka reserva. Dapat may screw kang nakadaan na resort. Kaya mas maganda, marami kang defective unit kapag may magpagawa sa inyo ng keyboard. Nagdang mga load. Ito kung isa hindi ko matanggal yung isang yun o maduduling ka sa sobrang liit.
maraming screw para ano. Ay, yan. Kailangan mong tanggalin kung dalawang ano dito para tanggal mo yung dugtungan kasi dito nakakapit na kanya ano, power button sa keyboard. Pag walang keyboard, kailangan mong set sa ano, keyboard para makapag-power on ka pag ito mo. Ayan mga lods, ito yung kanyang power on sa built-in siya sa keyboard na to. Ayan mga lodi, nakikita nyo ganyan kadami yung tatanggalin nyo bago ito mabaklas. Naman nyo kayong defective, ito muna kayo practice bago kayo magtanggal nito. Kailangan din to power button ng Macbook Pro. Mabibenta rin ngayon mga lodi. Okay mga lodi, natanggal na natin yung keyboard mga lodi. Kita nyo naman, tanggal na yan. Ganda pa sana, makinis. Kaya lang makikita nyo dito, inagis yata ito nung may-ari, kaya naging ganyan. Ganyan na mga lodi. Alam nyo kung paano magbaklas ng keyboard ng Macbook Pro. Bye bye.